Hi, sis! Tignan po natin kung ano ang mensahe sa ngayong susunod na 4 months. Ayan, May, June, July, August. Tignan natin kung ano ba ang main team ng next 4 months mo. Tignan natin Spirit Guide, ano po ang main team ng next 4 months ni Pisces Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus kung di pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video at sa mga gusto naman pong mag-avail ng ating private readings makikita nyo po yung link ng ating Facebook page sa description box below Tarot Intentions by Aliana Reyes. we have Blossoming Abundance wow, gaganda yung finances niyo dito so kapit lang talaga and focus focus ang kailangan ninyo dito, Pisces. Contract, may pipirmahan kayong kontrata. Kaya magbo din talaga yung inyong finances. And also, mas magiging confident po kayo pagdating sa inyong kaperahan ngayong month na it, ngayong susunod na four months na to. Ayan, parang sunod-sunod talaga yung blessing sa iyo pagdating sa pera. The world may pag-travel din. And pwedeng ni evaluate or ire-evaluate nyo talaga yung mga gastusin ninyo dito, yung way ng pag-handle niyo ng finances niyo, yung way of living niyo, pwedeng babaguhin nyo yan. Alam mo yung ita-turn mo 360 degrees yung ano, 360, mga 45 degrees siguro or 95 degrees, yung pagbabago dito sa life niyo or sa mga expenses niyo yun yung nakikita ko for you. So, may pagbabago, may, pag, may turn, may turning point. Yan, mangyayari yan sa life ninyo. Turning point ng finances ninyo. So, tignan po natin ano pa yung main theme ng iyong next 4 months. Tignan natin. May, June, July, August. Spirit Guide, tignan natin. Pisces. We have Nine of Cups. Magiging happy ka talaga pagdating sa finances mo. Hindi sayang yung mga sacrifices mo dito. If mayroon kang babaguhin, napakalaki na magiging, ano niyan, magiging effect sa iyong kaperahan. Even sa trabaho mo. Mas magiging, ano kayo, productive. Yun yung nakikita ko for you. Pisces. Hindi lang pagdating sa trabaho. Yung iba sa inyo, kung meron kayong negosyo, mas gaganda din po yung negosyo ninyo pwedeng mangungupahan na kayo dito bagong upa, bagong ano, lease contract ng inyong place, ng pwesto ng inyong negosyo. Yan, mag expand Marami dito mag expand yung inyong business. Tignan po natin regarding naman sa mga tao o bagay na dapat mo nang iwasan at dapat mo nang iwan ngayong 4 months na ito. May, June, July, August. Tignan natin. Spirit Guide. We have house. So ito po, pwedeng toxic sa bahay ninyo. Kaya mo namang magsolo. Why not? Yung iba po sa inyo, pwede rin naman hindi niyo 'to bahay, pwedeng ito yung inuupahan niyo na bahay na marami kayong nakatira. Madami kayong nangungupahan. Mm Pisces. So, kung talagang toxic na yung mga kasama mo dito, then pa pwede naman na, yun, umiba ka na siguro ng lugar. Kasi, tipong, kunwari yung iba sa inyo, stress na nga kayo sa work, stress pa kayo dito sa bahay. Parang wala kayong katahimikan. Medyo meron kayo ditong kasama sa bahay na burara. Alam nyo, yun yung makalat. Di siya marunong mag maglikpit. Even yung pinagkainan niya, minsan tinatambak niya lang dyan sa kung saan or sa lababo. Ganon child. Ayan po. So, hindi nyo naman iiwasan tong batang ito. Ayan. Or pwede ha, kung meron dito makulit talaga. tas hindi nyo naman kaano-ano. Medyo iwasan ninyo. And also, meron din po dito, pwedeng nabubuli naman yung anak ninyo. So, yun naman. Siyempre, hindi iwasan ba dapat yun? Feeling ko, hindi dapat iwasan kapag may nabubuli sa anak ninyo. Dapat, um, i-guidance para mapagsabihan, para madisiplina. Hindi lang ng teacher, pwedeng nung magulang din mismo. Kasi uulit at uulit lang po yan kapag iniwasan ninyo. Kaya dapat turuan nyo yung mga anak nyo na maging matapang na kapag mayroong umaapi sa kanila, is mas maganda po kung, yun, is hindi man siguro nila ibalik yung ginawa. Kung hindi, sumbong, dapat matutong magsubong sa teacher, ganyan. Or sa inyo mismo magsabi. Yan. Meron din po dito pwedeng um, kinokontrol kasi pwedeng meron dito nagiging spoiled naman. So, yun. Sabi ko nga, di ba, may babaguhin kayo dito. So, pwedeng pati yung uh, yung Ayan, kung ini-spoiled ninyo yung mga anak ninyo or mga pamangkin ninyo, Pisces, medyo babaguhin nyo yan. Kasi feeling nyo, hindi na din nakakabuti sa kanila. Pwede kasi na meron ditong bata na nagiging materialistic na. So, tignan natin kung ano pa po at sino pa. We have sudden wealth. Ayan. So, meron ba dito ay masyado naman na kayong nalululong sa pagtaya ng mga tinatayaan ninyo. Ayan. Medyo hinay-hinay lang daw po dito. Sabi ni Universe. Kasi tignan nyo, baka yung nagagasos ninyo sa loob ng isang taon, uh, baka nakamilyon na kayo. So, try nyo ding magsuma. <laughs> Ayan, Yun lang. Hinay-hinay lang. Kung hindi ninyo kayang iwan, hindi ninyo kayang iwasan, hinay-hinay po kayo sa pagtaya. Yan yung sinasabi sa inyo dito. Tignan natin, spirit guide. Pero nasa choice niyo pa rin po yan. Okay, Pisces? We have marriage. Ayan po. Ingat kayo kasi baka ma-involve kayo sa third party. Ma-involve kayo sa taong kasal na. So, if meron dito, alam nyo naman na kasal na at medyo ginugulo kayo o nagpaparamdam sa inyo, kayo na mismo yung umiwas. Pisces para hindi kayo mahirapan dito para less stress. Meron din naman dito pwedeng magpapakasal. So pag-isipan niyo po muna, pwede kasi na meron pa dito nagdadalawang isip. So pag-isipan muna ang pagpapakasal kasi hindi yan, sabi nga hindi yan kanin na mainit na pag napaso kayo ay iluluwa niyo. Tignan natin pagdating naman po sa di pala natin nasabi yung health, no? Ayun, ngayon pa lang pala. Pagdating naman sa inyong health. Spirit guide, check natin yung health naman po ni Pisces sa susunod na apat na buwan. Tignan natin, spirit guide, check natin. Sa susunod po na apat na buwan, kamusta naman po ang health ni Pisces? We have five of wands. Ayan, medyo stress nga kayo dito. Madami kayong naririnig na mga suggestions, ganyan. So, mas intindihin niyo yung sarili niyo dito. Actually, madaming madaming nag away dito pagdating sa paligid mo. Ikaw yung naiipit, uh, Pisces. So, umiwas ka na lang sa mga ganyang tao. Siguro nga ito yun, oh, yung mga kasamahan mo sa bahay na tiniterhan mo ngayon. Tignan natin, spirit guide, yon. More on na stress ka, yun yung nakikita ko for you. So, six of pentacles. Ayan naman po. So, meron kayo ditong, pwedeng meron kayong treatment na gagawin. Meron din naman po dito, pwedeng sa albularyo kayo pupunta. legit naman yung mapupuntahan ninyo na albularyo. Or, ano ba, faith healer. Pisces, if ever man, naniniwala kayo sa mga ganyan. Ayan po merong ibibigay sa inyo. Actually, meron din kayong ibibigay, pero may ibibigay din sa inyo. So, alam nyo yung um, -me meet kayo ng taong to, nitong lalapitan ninyo pagdating sa health ninyo. Same kayo magbibigay ng energy. Kaya, mas, ano, mas mabilis. Mas mabilis kanyang matutulungan. Tignan natin. Ano pa po, po, spirit guide? Mas may energy kasi. So, tignan natin, spirit guide, ano pa po. po? Meron naman dito, willing talaga kayong gumastos. Alam mo yung parang pikit mata talaga pagdating sa health ninyo. Meron naman dito ganun, Pisces. Talagang pagdating sa health ninyo, uh, eh, meron dito parang sobrang sensitive naman. Uh, meron lang talaga kayong konting maramdaman. Kayo yung tipo ng tao na nagpupunta na agad kayo sa doktor. Meron ganyan. Parang simula siguro nung naging nanay or naging tatay kayo ayan na yung na-feel ninyo. Parang, basta, hindi, hindi man siguro sa katawan ninyo, pwedeng sa mga anak ninyo. Pisces, ganyan kayo ka-protective. Yun naman yung nakikita ko for you. Kaya, kahit na sabi natin minsan konti lang yung money ninyo sapat lang hindi niyo pinagsasawalang bahala yung health or if may nararamdaman yung inyong mga anak so tingnan po natin pagdating naman sa relationships so pagdating sa iyong family co-workers friends romantic relationship tingnan natin yung energy spirit guide ano po ang energy pagdating naman po sa relationships ni Pisces pagdating pagdating po sa kanyang family spirit guide pagdating po sa family ni Pisces. Kamusta po ang energy? So we have both. Meron niya pauwi ngayong May, June, July, August na ito. Ayan po. Masusolusyonan din po yung mga problems ninyo pagdating sa family. Meron dito magpapakumbaba meron dito darating na pwedeng makakatulong talaga siya na mag-ayos yung family ninyo. Yan. Pwedeng may darating na blessings dito. Pwedeng baby yung blessings. Hindi man siguro sa inyo galing, Pisces. Pwedeng sa anak niyo Pwedeng sa kapatid ninyo. Ganyan. Basta parang may madadagdag dito na family members po niyo Or kung hindi to baby, pwedeng may magpapakasal. Kasi we have marriage, ba? Diba? So, ayan, Tignan natin pagdating naman po sa iyong mga co-workers, kamusta naman ang energy sa susunod na 4 months na ito? We have I like you. Pwedeng may magkakagusto sa inyo dito. So, pwede rin may nangungulit sa inyo dito, Pisces. So, pwedeng ito yun, no? Know, yung kasal naman na katrabaho ninyo. Mapababa yan o lalaki, nagbibigay, or anong gender man na nagbibigay po sa inyo ng motives, nagbibigay sa inyo na parang yung iba na talaga yung nararamdaman ninyo. Okay, hindi na lang yan dahil nag assume or assuming kayo ganyan. Hindi. Talagang meron siyang binibigay na signs and signals sa'yo. So, iwasan ninyo as much as possible. Or baka naman mamaya kayo yung married, di ba? Kayo yung married. Hindi naman yung katrabaho ninyo. So, iwasan ninyo. Ayun. Tignan natin spirit guide. Pagdating naman sa yung mga kaibigan, meron tayo ditong not today. Ayan wala kayong ano, wala kayong time ng mga kaibigan mo para mag-usap. Meron din dito umiiwas sa iyo. So, meron dito guilty, pwedeng may ginawa sa Tapos pag nakakausap mo naman tong isang kaibigan mo na to, uh, Pisces, lagi siyang umii, may iniiwasan siyang topic. So, guilty nga yung taong to. Pwedeng mga friends mo yan, pwedeng friends, madami sila. So, ayun pwedeng hindi kayo okay ng mga friends mo ng mga ganitong times. Tignan natin, pagdating naman sa romantic relationship mo, romantic relationship spirit guide, we have the Grim Reaper. So, ingat kayo dito kasi pwede po na mayroon ditong maghiwalay. Yan. Or sabihin natin, pwedeng, Meron dito, makaka-move on na talaga kayo. Kasi ito, di ba, meron nga kayong babaguhin talaga sa life ninyo. So, grow and transform, uh, transform your life kasi yung nakalagay dito. So, ma parang matatanggap nyo na talaga if kung ano man yung nangyari dito sa relationship ninyo. Maybe moving on talaga. Yun, yun na. Doon na siya talaga papunta. Tignan po natin, kamusta naman ang creativity mo ngayong susunod na 4 months na ito. Spirit guide, check po natin. Kamusta naman ang creativity ni Pisces. Okay, medyo ano kayo dito? Medyo tinatamad. Ayan parang walang gana. Ayun po. Pwede kasi yung sabihin natin, if may mga plans kayo ngayong months na ito, Pisces, hindi siya, sabi natin, yung plano mo, hindi talaga siya magpo-progress. Kasi iba yung way na gustong daanan mo ni universe. Iba yung binibigay niya sa'yo. So, medyo sa umpisa, medyo manlalamig ka dito. Parang wala ka sa, ano, wala ka sa focus, ganyan. Or parang pinipilit mo pa rin talaga yung gusto mong gawin. Pero marirealize mo din unti-unti na, okay, ito palang nasa harapan ko yung binibigay sa akin, so dapat mag-focus ako dito. Unti-unti din naman makakapag-focus din kayo. Medyo ano lang, parang kailangan nyo ng help. Ayan, so kung uh, meron kayong mahihinga ng tulong, huwag po kayong magpasubali na humingi ng tulong. Pagdating dito, kung meron din naman kayong hindi naiintindihan, Pagdating naman po sa opportunity, ayan, may pag-travel yung iba sa inyo dito. Meron din talaga pipirma ng kontrata. Meron po dito, uh, yung position ninyo, magbabago talaga siya. Ano, you know, mapopromote yung karamihan sa inyo dito. Pisces. Ayan. Or, basta may i-announce ia kasi. Matutuwa kayo sa i-announce ia na to ng management ninyo. Tignan po natin, pag, basta, Uh, sa trabaho, sa negosyo, basta pagdating sa pera, mag, mag improve talaga yung money mo. Kaya lang mas aware ka na ngayon sa gastusin kaya mas mararamdaman mo yung kinikita mo ngayon. Pisces. Tignan natin pagdating naman po sa finances. Meron tayo dito four of swords so meron dito gustong mag vacation. Itong mga buwan na to. Yan. Ano kayo? Kahit nasabihin natin, um, ayun, mas relax kayo pagdating sa money ninyo ngayong susunod na apat na buwan na to. Yan o. No? Nakakatulog kayo ng mahimbing, nakakapag-recharge talaga kayo na wala kayong iniisip, ano na kaya yung kakainin namin tomorrow, makakabayad kaya kami ng bills, etc. etc. Yun, kasi magagawa nyo talaga yun. Tignan natin. Yes, pinaghirapan nyo po yung pera na to. Kaya naman talagang mahigpit kayo ngayong ano, mga nitong 4 months na to, nitong next 4 months. Tignan natin pagdating sa career, we have strength. Mm, paganda ng paganda yung career mo. Meron talaga kayo dito ang pipirmahan. Ito oh, pwedeng tumanggi na to nung una. Pwedeng bumalik sa iyo. Yan. Sa so, maganda yung ano na to, parang nang hinayang sila sa iyo. Merong ganyang eto ha, Pisces, hindi sila, hindi ikaw yung nang hinayang sa kanila kung hindi sila yung nang hinayang sa iyo. So, pwedeng mayroon dito na trabaho, job opportunity na talagang hindi ka pakakawalan. Mm, ayaw ka nilang pakawalan. Tignan natin. Alam mo yung parang sila yung may need sa iyo. ayano aamuin ka So, pwede kang mag-request dito. Pwedeng yan ngayon ay sa employer mo. Tignan natin, pagdating naman po sa mga blessings, na pwede mong ma-receive. Spirit guide, ano po yung mga blessings na pwedeng ma-receive ni Pisces ngayong May, June, July, August. Tignan natin, spirit guide. Mayroon tayo dito a blessing on your family. So, dito ba yon yung sinabi ko na, oo nga, may, meron dito, magiging maganda po yung relationship mo with your family. Yan. So, may fresh start din tayo dito. Meron kayong bagong sisimulan bagong lugar, bagong trabaho. Yan. Or kayo to mismo. Sobrang fresh ng energy ninyo. Fresh yung feeling ninyo. Ngayong susunod na 4 months na to. Kasi maa-uplift talaga yung mga problems ninyo. A blessing for peace of mind. Dire-direcho yung tulog. Maganda. May kapayapaan talaga. Sa mga relationships ninyo, And we have healing. Kung meron po kayo talagang nararamdaman dito, ayan, makaka-recover kayo mind, body, and soul. Kasi nakikita ko para sa inyo, Pisces, ina-accept nyo na talaga yung mga, mga tapos na sa life ninyo, na alam ninyo na hindi nyo na mababago. So, acceptance is the key talaga, no? Tignan natin, spirit guide, ano po po ang mensahe natin? Okay, ano bang zodiac signs yung magpapasakit ng ulo mo or magiging malaki yung ambag sa second quarter mo. Tignan natin. Makakatulong or makaka pag-init ng ulo mo. Tignan natin. Anong zodiac sign po, spirit guide? We have Sagittarius. Meron tayo ditong Scorpio. We have Aquarius. Sa ilalim, meron tayo ditong Libra. Meron tayo ditong Leo at mayroon tayo ditong Capricorn. Yan po. Tignan natin yung mga lucky numbers mo. Okay, kuhanin mo na pala natin to. We have number 32, 34, 15, 3, 11, 18, 20, 3, 6, 29. Yan. So, 3, 3. Yan po yung iyong repeating number ngayong 4 months na to. So, pwedeng ang kadil ninyo ay twin flame ninyo. Yan po. So, yan lang po yung mensahe sa inyo, Pisces. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye! More blessings to come. And I hope na, ayan po, if mayroong mga lalapit sa inyo na opportunities, take time para tignan sila. Alam nyo yung, wag nyo agad sila i-turn down. Kasi pwedeng mabago po yung life ninyo ng mga opportunities na darating na ito kaya be open ayan be open minded ingat po bye bye